So hello guys again, I'm Yan Santos and this is my second video in my channel. So yung content ko is about, sabi ko na Barbie challenge makeup. Pero ano nga ba ang kailangan? Hindi na mag-judge. So yung una natin ilalagay is Maybelline Clear Smooth All-in-One. Kukuha lang tayo ng konti para lagay sa face ko. Konti lang naman ilalagay ko kasi for sure may breakout din ang agad. Kalat na lang natin siya. Yan. Next naman is patungan natin siya ng Naked Urban Decay BB Powder para naman pumrush pa siya kung konti. So, basahin ko muna yung pong kasi para dumikit yung powder sa face ko. And guys, di ko na nga pala lalagyan yung liid ko kasi acne prone ako, lalo na sa makeup. And bubarahin ko rin naman, bubarahin ko naman din yung makeup ko after ng video na to. So, yun, hindi ko na bibigyan ng oras lagyan ng makeup o ng powder yung liit ko. Next ay Luna Organic Clay Brush. So, lagay tayo sa face ko, sa cheek. Ako nasumpok. And ano lang natin siya kalat. So, ayan. Next is, lagay tayo ng eyeshadow. Yung gagamitin ko eyeshadow is LA Colors Eyeshadow Nude. Barbie look lang tayo ngayon. Next is, ang gulo kasi ng makeup, ang gulo ng mga makeup sa loob. Kasi minsan na lang ako nagme-makeup dahil na pinipigyawat ako. So, hanapin ko pa yung susunod na lalagay ko sa aking ilong. So, ayan, nakita ko na yung Ashley Highlighter and Blusher. Ilalagay ko siya sa ilong ko para maging pointed M siya. Ito pipiliin ko, yung nasa taas. Ilong natin siya. Kapala natin. Gaya ng pagmumukha ko. Ayan. Diba at kasi na ilong. Lalo ko siya tumawa. So, next is LA Color Liquid Makeup. Lalagay ko siya sa baba ng aking mata para hindi na makita yung mapansin yung aking eyebrows. So, magdat lang din akong konti kasi konti lang na may lalagyan ko sa mata ko.
Next is Ashley na mascara para sa kilay ko. Ay, hindi kasi ako naglalagay talaga ng mga kung paano sa kilay. Gusto ko lang kumapal yung kilay ko. Tsaka, maayos siya. Ngayon, lagi kong ginagawa ko. Hindi gumagamit ng mga pangkilay talaga. Mga nabibili sa mga Watson, ganun. Watsons. Next is maglalagay ako ng dolly ring sa chiko para may pag-glitters effect eme tayo. So maglalagay na ako. Konti lang. And next is mascara para sa aking pilik mata. So yung gagamitin kong mascara para sa pilik mata ko ay ang Maybelline Magnum. So, start na ako maglagay sa pilik mata ko. Ayan, kung napapansin nyo, di pa finish yung sa mukha ko kasi lalagyan ko siya ng mga kaartihan para magmukha akong Barbie. Next is lipstick, Tommy Molly. So, lagay na ako. And next is Ashley again na highlighter and blusher para maglagay ako sa cheeks ko. Para naman mag-pinkish or reddish. Right now. So, ayan guys, nakikita nyo yung makeup ko, mukha lang akong tanga. So, kiklear ko na lang yung makeup ko, ayusin ko na lang siya, di ko na isa-isahin sa video na to. So, wait! So, ayan guys, natapos ko na yung Barbie look ko. So, it's time naman to transform.